Okay guys, pakita ko lang dito yung ng coins pro. Dito kasi kung halimbawa magte-trade ka, halimbawa gusto mong bumili ng Bitcoin, tapos ang gagamitin mo na pambili ay PHP, kiklik mo lang siya, diba? Tapos dito, Bitcoin Cash, tapos PHP. Ngayon, ang balance natin sa PHP is 503. Ngayon kung halimbawa lalagyan natin siya na bill tayo ng 200 sa Bitcoin Cash, ang magiging value ng Bitcoin Cash, okay, mali. Sa PHP, click mo siya sa 200. Okay. Tapos pagka ano mo siya ng 200 dito, click mo si Bitcoin Cash. Yun yung magiging value niya. 1029. Yun yun. Diba? Tapos kung BTC naman, sa 100 na 200 na PHP mo, ang magiging press lang natin. Okay. Wait lang. Kasi ganun pa rin kasi yung lalabas dun eh. Kaya wait natin. Okay, click natin si PHP, tapos type natin is 200 kung magkano yung magiging price niya sa Bitcoin. Ang price niya sa Bitcoin is 0.00 100,017. Yun po siya. Okay. Tapos kung gusto mo nang mag-cash in, pipili ka lang dito kung magkano yung papasok mo na pera. Halimbawa, PHP. Kuha ka sa Union Bank, bank deposit, o kaya sa coins.ph wallet. Ayan. Ito po yung sa pay your bill. Go to coins.ph. Okay. Tapos natin ito. Okay. Tapos yung price niya ngayon, ito yung price niya ngayon. Ito yung price niya. Ito naman yung bid. Yung gustong bumili ng mas mababa. Ito naman yung gusto nung mataas. Yun. Binili na. Diba? Bumaba siya ng 0.42% sa loob ng 24 hours. Okay. Sa Ethereum naman, ganun din. Palitan mo lang din to. Nya lang, ito kasi wala nating i-refresh kasi hindi siya on time. Okay. Yung bagal po ang internet natin. Sa ETC, kung halimbawa bibili ka, PHP yung gagamitin mo pa rin sa pagbili. Halimbawa 200. Ang magiging bibili mo niya sa ETH 0.02 028. Okay. Yun po siya. Kasi ang price niya ngayon 6,810 ang isang Ethereum. Okay. Tapos to yung gusto nung nagbebenta. Bali 20 ano pa, kulang pa siya ng 20 6810. Ayan o. 100 plus kung gusto. Okay. Nabenta na. Ito naman yung value niya. Diba? Makikita mo dito na taas, baba. Ayan o. Baba. Yun lang ang ano ng coins.ph sa pagbili mo. Okay. Thank you.